Views and opinions expressed on all radio shows broadcast on TOMz Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of TOMz Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Nagbabalik po ang inyong kaibigang Mondatol at syempre dito po nanonood kayo sa ating TOMz Radio Toronto. Of course, Balitang Bayan, alas 4. At siya nga po pala, mapapanood niyo po kami live sa aming website www.tomzradiotoronto.com or sa aming Facebook page, TOMz Space Radio. Okay, top of the news at this hour, Duterte number 1 pa rin sa approval at sa trust ratings. Nananatiling pinagtitiwala ng maraming Pilipino si Pangulong Rodrigo Duterte batay sa pinakabagong survey ng Publicus Asia sa mga opisyal ng pamahalaan. Naitala ni Digong ang 64.8% approval at 55.1% trust rating sa Marso 20 hanggang 29, 2021 online survey na nilahukan ng 1,500 respondents mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pumangalawa kay Duterte si Senate President Tito Soto na nakakuha ng 40.9% approval. Pangatlo si BP Lenny Robledo na may 29.1% at sinundan ni Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta na nakakuha ng 28.4%. Nasa huling pwesto sa 5 matataas na opisyal na gobyerno si House Speaker Alan Velasco. Naungusan pa na ang leader ng Kamara ng Supreme Court Justice na karaniwang nahuhuli sa mga survey. Si Velasco ay nakakuha ng 25.4% approval at 14.5% trust ratings. Ang survey ginawa ng Publicus Asia sa gitna ng pandemyang hinaharap ng bansa. Noong December 3 to 9 survey, or rather December 3 to 9, 2020 survey nung santon ng Publicus Asia, 69.8% ang nakuha ni Duterte sa approval rating at 49.9% ang kay Soto, 34.6% kay Robledo, 30.7% ang kay Peralta at nasuhulihan na naman si Velasco sa 29.7%. Sa trust rating naman sa kaparehong panahon ay si Duterte rin ang nanguna with 62.3% rating. Si Soto ay may 30% rating, Robledo 23%, Peralta 18.5% at 18.1% ang nakuha ni Velasco. So, ibig sabihin nito, mga kababayan kung nanonood sa atin or nakikinig sa buong mundo, lalo na po sa Pilipinas, kahit madaling araw na ngayon, gising na mga tao, nagkakape at hindi makatulog ang iba dahil naka-lockdown pa. Abe, minom ka nga ng kapeng barako ng Batangas. Kung makakatulog ka kahit alas 5 na ng umaga, alas 4 na madaling araw ngayon doon. Shoutout ko nga sa mga General Santos City Clinic yung kanilang hospital. Marami po sa nanonood sa atin doon. Hindi sila makakatulog sapagkat yung kanilang night shift 11 to 7. Naku, gising nga naman
alas 4 ng madaling araw. Magandang umaga po, madaling araw sa ating mga frontliners at health workers ng General Santos City Hospital. Alright, so nangunguna pa rin po si Duterte sa approval at trust rating ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas. At nagtataka po kayo? Si Soto ang number 2 at number 3 lang yung Vice President. Huwag po kayong magtaka. Siyempre, mas kilala yung Soto, Itbulaga yun. Hindi ba direct Ricky Q? Mas sikat yung Itbulaga kaysa sa spaghetti lugaw ni BP. Hindi po tayo nagpapato. Totoo lang po yung sinasabi natin sapagkat mula Hulo hanggang Apari, kilala yung Itbulaga. Senator Tito Soto. Kaya nga kinukuha yung mag-Vice President nung isa pang tatakbo Itong si Senator Ping Lacson. Ako, kilala ko po si Ping Lacson nung araw pa. At yan ay naging kaibigan ng aking nasirang congressman na kapatid na si Jun Datol. Kaya Soto, Vice President ni Ping Lacson, yan po talagang palagay po yung mangyayari tambalang yan. Dahil nga yan, nakita niyo po, number 2 si Senate President. Biruin mo Senate President, alisin mo yung Senate, lagyan mo ng BP. Di Vice President si Tito Sen Soto. Kagaling, po. Nakapagtataka rito, sabi nga ng ating mga kritiko, natalo pa si Speaker Velasco House Speaker, House. Siya ang pinakamataas ng katungkulan sa Kongreso. Panglima sa 5 matataas na opisyal ng bayan. Tinalo siya ni Supreme Court Justice Peralta. Saan ka naman nakakita nun? Dati talaga namang number 5 yung Chief Justice ng Supreme Court sa pinakamatataas. Yan po ang succession seat of succession ng isang bansa. Presidente, pag may nangyari, knock on wood, wag naman. Vice President ang susunod. Pangatlo, Speaker of the House. Pangapat, yung pong House Speaker. At panglima, Chief Justice of the Supreme Court. Napanood niyo po ba yung labas sa television, yung serye? Naubos lahat yung sa US po yun Yung naging presidente isang ano ba ang pamagat nun? I forgot. Lahat ng pangulo, senador, lahat namatay. Binomba yung Kongreso. Yung kung saan nagsasalita yung presidente, ubos. Yung pala, may tinatagong isa, successor ng pagkapangulo kung may mangyayari sa lahat. Hindi pa yon, hindi yung White House down Meron pang isa si Sutherland ang bida ata ron Meron pa yun sa presidente naman ng Korea. 60-day president. Napanood ko din yan sa Korea. Yung 60-day president, temporary president. Ang ganda ng pelikulang yun. Sa Pilipinas kaya ganun din. May isang member ng cabinet. Itinatago yan kapag nagkakaroon ng pagtitipon ng lahat ng matataas na opisyal, yung Speech of the Nation, yung SONA, Speech of the Nation address, ando ng presidente, vice lahat, senador, congressman, may isang nakatago, itinatago yung isang member ng cabinet. Shout out, Julito Tigli, yan, nanonood yung aking kaibigan, doktor. Doktor to sa Pilipinas, dito konduktor By ko yan, by Julio. Tigli. Yan na nagsulat sa ating The Philippine Courier. Yan ang ating sinasabi. Ngayong panahon to, hindi nyo kayang pataubin si Presidente Digong. Ang taas ng kanyang approval at trust rating. Number 2, Tito Soto. Biglang kumawala yung balitang tatakbong vice ni Ping Lacson. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, malaking tsansa sa pagka-Vice President. Teka muna, sino man tatakbong presidente? Heto, may balita tayo dyan. Ngayon lang. Isko, Pacquiao, Bongbong, pagpipilian ni Duterte. Ang galing na, dito nyo lang po naririnig yan. Kung, ito may kung, laki ng kung K-U-N-G, kung
hindi tatakbo si Sara at si Bongo. May kung paano. Talaga hindi tatakbo yung dalawang yon. Kaya ito, panigurado sa tatlo ang pagpipilian ni Duterte. Ito po ang balitang yan, kanina lang. 3 politiko ang pagpipilian ni Pangulong Rodrigo Duterte na pumalit sa kanya sa 2022 presidential election. Kung hindi nga tatakbo ang anak niyang si Davao Mayor Sara Duterte at Senator Christopher Lawrence Bongo ayon kay presidential spokesperson Harry Roque. Ay si Harry Roque, tatakbong senador yan, walang katalo-talo yan. Ikakampanya namin ni Tita Cecilia. Kabilang mano sa mga pagpipilian ng Pangulo sila Senator Manny Pacquiao, Manila Mayor Isko Moreno at dating Senador Ferdinand Bongbong BBM Marcos Jr. Pero sa huli ay ikokonsidera pa rin ng Pangulo kung sino sa mga nabanggit ay mayroong numero. O ano ibig sabihin nun? Kung sino ang kilala ng tao, kung sino ang maraming followers, kung sino ang kilala ng mga Pilipino. Ayan. Sabi pa ni Roque, he will have to choose from Isko, Manny Pacman at Bongbong Marcos kasi wala naman ng iba. Maganda yun. Wala na raw pagpipilian. So nakasentro na pala sa tatlong ito ang paningin ng Pangulong Digong. Malaking bagay anya ang gagawin pag-iendorso ng Pangulo dahil nananatili pa ring mataas ang approval sa kanya ng publiko, correct, 61%. At ipinunto pa ni Roque na may makinarya ang gobyerno na magagamit ng kandidatong mapipili nito. Of course, gobyerno ang mangangampanyang kasama niyang i-endorso ng Pangulong Rodrigo Duterte. O sa palagay ninyo, mga kababayan natin Pilipinong nanonood dito. Alam naman niyo po sa Pilipinas. Yan po ang number 1 tinatalakay ng mga Pinoy anywhere in the world. Sino ang papalit na Pangulo kay Tatay Digong? May 9, 2022 po ang eleksyon. Palagay ko, wala na namang COVID nun . Palagay ko, madali nang makapupunta sa eleksyon na presinto ang mga tao. Kaya nga po dapat inilalaban ko na ito nung araw pa. Yung mga senior citizens at yung mga PWDs, paunahin yung bumoto. Advance voting, kamukha po ng ginagawa namin dito sa Canada at sa Amerika at sa iba pong mga bansa. Pinauunang bumoto. Mga seniors at PWD. Unang-una. Ngayon pa matatapos ngayon September ang registration. Marami pa pong hindi nakapag-rehistro. Yung iba po, after 2 successive na failure to vote, kailangan magparehistro ka uli. Paakatin nyo ba sa matataas na building ng eskwelahan ng mga PWDs? Huwag naman po. O yung mga senior citizen, nakatungkod na yan. Yung iba, naka-wheelchair din yan. May binabalak nga dito yung isang congressman na dalin na dun sa mga bakanting basketball court ng mga barangay. Lahat po ng barangay mayroong basketball court. Ang COMELEC, huwag na kayong magpapogi pa. Maglakad-lakad naman kayo. Punta kayo doon, magdala kayo ng mga registration na dokumento. Doon na lang yun, tanggapin sa malaluwang na basketball court na hindi na kayang umakyat pa ang mga seniors at PWDs. I-rehistro nyo po yung gusto magparehistro doon. Matatapos na September yan . October 8 po, after na makapag-rehistro na lahat ng tao, magpapa-register na ang mga kandidato, umpisa na ng mga kampanya yan. Ang election, May 9. Gawin yung Abril. Last 2 weeks ng Abril, middle at saka last week ng Abril, advance voting. Alam nga naman, hindi pa tapos ang balota Biden. Malaking katangahan niya, anak ng dragon, ang kupad nyo. Pabotohin na natin kagad advance voting para po mabilis na magboboto ang mga
katulad naming senior. So kami nakapaglalakad pero gaano karami pa ang nangangailangan ng alalay sa mga senior sa Pilipinas? Marami po yan eh. Gusto nilang bumoto. Gusto nilang iboto si Bongbong. Gusto nilang iboto si Isko o si Pacman bilang Pangulo o si Ping Lacson. Ilan ang maglalaban-laban. Plus, of course, yung Vice President nating si Robredo na ilalaban ng sambayan at ng liberal. Pagtutulong-tulungan nila labanan. Kung sino man ang i-endorso ni Presidente Duterte. They want to return to Malacanang. They want these people to grab again the power of the presidency. Sambayan, sanlaksa. Ewan natin, si Tito Soto from Apari to Hulot, mananalo ba kayo ron, Vice President? Ako, suggestion ko lang sa tatlo na yan. Si Isko, hindi tatakbong presidente pa yan. Kaya it's between Pacquiao and Bongbong. Kung sino ang hindi mapili sa dalawang yan, ako, set aside ko na si Isko Hindi pa panahon ni Isko, gusto pa niyang tapusin yung 3 term niya sa Maynila. Mas maganda pwesto niya, tatakbo kung matalo, tanggal na siya sa pagka-mayor. Hindi kamukha ng mga senador na tumakbong vice president, natalo, senador pa rin yun. Ganun Kung sino hindi mapili kay Pacman at saka kay Bongbong, mag-vice president na lang. Sino tatalo kay Bongbong Pacquiao? Pacquiao Bongbong? Si palagay ko si Bongbong hindi natatakbong vice, nadadaya. Presidente na lang. Hindi po pumupunta lang tayo sa kalagitnaan ng pagtakbo ng isang tao. Patigasan ng tuhod yan palakihan ng puso't bodega at saka bulsa yan si Isko ba may bulsa? Meron din. Pero mas malalim ang bulsa ni Pacman at ni Bongbong. Si Pacman daw tutulungan ng mga nasa abroad bawal pong tumulong ng malalaking pera ang malalaking kumpanya sa halalan sa Pilipinas. Intrusion of power from the other countries. Yung gano'n. Ewan ko kung balita ko. Ang alam ko, bawal tumulong ng mahigit na gano'n lang yung kanilang pwede. Magandang pukpukan to, mga kabayan. 3 ang pamimilian ni Pangulong Duterte. It's either Isko, Pacman, o BBM. Nako! Alam mo, dito lang sa pamimilian, nagkakapustahan na yung mga Pilipino. Alam naman yung Pilipino, ang hilig-hilig sa pustahan yung ang kumpare ko, si Bornebol. Yung classmate ko yung DJ Ricky nung elementary. Bornebol sa pukot. Pangalan pa lang, mananalo ka ba ron? Mukhang lukis na. Di ba? Nung kami high school, parang ako nagsusugal ka ba? High school na tayo, elementary, touching lang saka yung characters Sabi niya, kapag graduate, ngayon hindi na ako nagsusugal kahit kailan. Gagraduate na tayo ng high school Talaga, hindi ka na nagsusugal, hindi na. Talaga gusto mo, pustahan pa tayo Anak ng dragon. Nanonood sa atin si aking Lady Albi sa gala. Nanonood yan, anak ng dragon darling. Ayan. So, mamimili na po. Isko, Pacquiao at Bongbong pagpipilian ni Duterte sa papalit sa kanya. Alright. Ito po isang magandang balita papunto kay Isko. Manila resumes food aid distribution. The Manila City Government has resumed the distribution of food boxes to around 700,000 families in 896 barangays, marking the 3rd straight month of continued assistance to residents affected by the pandemic. The assistance is under the local government's COVID-19 Food Security Program, or FSP. Each box contains 3 kilos of rice, 16 canned goods, and 8 sachet of coffee. Nako,
3 kilo. E di isang araw lang yun. Ang Pilipino po hindi makakain ng konti eh. Kailangan only rice. 3 kilo sa isang pamilyang 6. Nak ng dragon. Isang kumisan, hindi aabutin pa ng gabi yun. Tutong na yung nakalagay doon sa saingan. Anyway, Mayor Isko Moreno said the food assistance would greatly help Manileños while the city is under the enhanced community quarantine. City Hall launched the FSP in February. Moreno said they realigned the city's 2021 budget for roadworks and other infrastructure to fund the program. Initially, 3 billion pesos has been allocated for the programs. The City Council approved an ordinance last March and allotted an additional funding of 1.427 billion pesos. Laki. Some sacrifices has to be made, Isko said. Please bear with us for the potholes in Manila. Pero huwag nating intindihin ang kalsada. Ang importante ay yung bituka. No one will go hungry in Manila, Moreno said. O sino ngayon magsasabing tatakbong presidente yan? Eh may isang term pa. O, mas malaki ang kita ng mayor kaysa sa presidente. Akala nyo ba? 4,400 PUBs, naku mga jeep to resume metro operation. Around 4,400 public utility vehicles will be allowed to resume operations in Metro Manila as the Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB will open a total of 250 more PUV routes next week. An official announced this morning. LTFRB officer in charge, Zona Tamayo, said 1,800 traditional jeepneys and 2,600 provincial buses would be allowed to operate in the metropolis. The operations of provincial buses will still depend on the quarantine protocols set by the local government unit of their destination. He said the reopening of more transport routes would push through next week even if the enhanced community quarantine is extended in the National Capital Region Plus bubble. The FT, or rather the LTFRB, said this is to provide safer and more transport operation or options for frontliners, workers, and authorized persons outside their residence amid the COVID-19 pandemic. Since the total transportation shut down last year, the LTFRB has reopened some 76% of routes and PUB units in Metro Manila. The transport regulator said a total of 745 routes are operational in Metro Manila and served by a total of 53,441 PUBs, including buses, jeepneys, and UB Express units. The Department of Transportation, or DOTR, said the reopening of more routes would mean safer options for commuters amid reports of colorum vehicles illegally transporting people in and out of Metro Manila. Tumpak po yan. Correct kayo dyan. Sapagkat kulang-kulang yung mga legal na tumatakbong mga jeep. Eto, ang daming nagre-reklamo. Yung po kanilang nasasakyan pala, illegal, colorum. Paano kung maaksidente yun? O di, huwag naman pong may mamatay, masugatan. Sino sasagot nun? Alang insurance. Alang insurance coverage, yung mga colorum. May nakausap po ako isang kasamahang editor ng isang newspaper sa Pilipinas. Mga kasama ko pong sports writer noon, si Virgie. Sabi niya, naku, Brad, ang problema rito, yan, yung mga jeepney. Kaya nagkakasakit yung mga, ang daming nahahawa. Biro naman, meron nga naman, bawat tupuan po doon, merong mga nakasabit na pagitan ng upuan, mga plastic. Plastic lang yun eh. Kaya nagkakadikit-dikit din eh. Paano naman kakulang yung jeep na sasakyan? O, didikit-dikit sila, agawan pa nga eh.
Hindi naman sila mapipigil ng driver. Pag nakasakay na, di tatakbo na yun. Pag nahuli, sabihin ng driver, hindi ko po sila pinilit, sumakay lang siya. Yun ang katwiran Kaya makikita mo kung gaano katindi ang infeksyon. Doon sa Metro Manila na yun. Dahil sa kakulangan nga ng mga jeep, mga bus. Yung bus nga may hinuli, hininto, punong-puno, may nakatayo pa, bawal yun. Paano nag-aapura po yung mga taong makasakay, papasok? Ano gagawin ng mga tao? Ano gagawin ng mga nagtatrabaho? O yun. Kaya ngayon, tama yung decision nyo, 4,400 PUBs. At nagbukas kayo ng mga rutang dadaanan. That's correct. Noon pa dapat yan. Ang dami na nagre-reclam tao. O kita nyo yung mga jeep na driver, yung kanilang ginagamit na jeep, nakaparada rin po sa bangketa. Doon na nakatira yung mga tao dahil hindi na makabayad ng renta. Ang dami pong kasong ganyan. Dapat tinutulong. Noon pa dapat natulungan na nila ng DOTR yan LTFRB. Ang tagal-tagal nila bago umaksyon. Sila naman ay hinihintay ng Malacanang. Magre-recommenda sila sa interagency task force. Mababa naman ang ating infection rate dito sa lugar na to. Quezon City, matindi. Manila, pero Taguig, Pasig, Makati. Dapat naman bigyan nyo. Yan. Nung bigyan nyo, ang daming infection. Kasi kukonti tumatakbo. Kita pinapakita sa video kung paano nagagawan yung mga taong sasakay. Okay, nakamaskara nga sila. May face shield pa. Pag nagkabanggaan, laglag yung face shield. Bang puti, hindi nagsusuntukan yan. Kagagawan nyo yun O ngayon, tama ang ginawa nyo. Tingnan po natin kagad, umpisa sa Lunes. Kahit naka-lockdown, makikita nyo po, sa dami ng tatakbong sasakyan. Huwag nating intindihin yung ibang mga sasakyan na magrereklamo, wala kaming maisakay maghanap ka ng pasahero. Naglipa na sa kalyan. Hindi ka lalapitan ngayon sa dami nyo. Ganyan lang po. Tulungan. Hindi po aasen sa bayan kung wala pong tulungan. Okay? Well, sa ating pong pagbabalik, sports at saka showbiz. Ito pong showbiz na sasabihin ko, matutuwa kayo sa yung isa, dehins, mga kababayan. Okay, magbabalik po ang Balitang Bayan, 4:00. Sandali lamang po. Mga luhang di ko napigil, tumuloy hinahawi na
ang iyong mga ngiti na kung minsan hindi ko lubos. Maisip kong ba't pinagkaloob sa akin ng Diyos ang isang katulad mo. Ako may makasalanan ng aking gabay tungo sa di maputik na lansangan. Gusto ko man bumitaw, pag-asa'y laging ikaw. At kung ako'y maligaw, ang laging natatanaw ay ang iyong mga mata. Parang mga salamin, ang buhay ng aking bukas at tubas sa inumin. Kapag ako'y uhaw, ako lamang at ikaw. Pintig ng aking puso na parang gustong isigaw. Ang bawat letra na bumubuo ng iyong pangalan. Paalam masalitang kailan may di natin kailangan. At hindi ko hahayaan tayong dalawa'y magkawalay. Palagi ka may karamay, hawakan mong aking kamay. Halika. Ako'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko. Ang love story ko'y nagtataka sa aking nadarama. Nang makita siya ay kumislap aking mata. Kahit ligaw tingin, sana ay iyong mapansin ang makumpleto ko. Ang love story ko, kinumpleto mo. Ang love story ko. Nagbabalik po, Balitang Bayan na alas 4. Ito po pa rin ang inyong kaibigan Mondatol. At syempre po, you could watch our live show every day from Wednesday to Sunday starting at 12 noon on www.tomzradio.com. At syempre po, live pa rin kami sa aming Facebook page. TOMz Radio. Ayun, nako. Panoodin niyo po kami dyan. Wednesday to Sunday. Ayan, alas 12 ng tanghali po kami nag-uumpisa hanggang alas 7 ng gabi. Well, sa pagkapatuloy po ng ating balitang showbiz. Alright. Lea Salonga. Yun. Kasama sa hashtag Stop Asian Hate Campaign sa Amerika. Alright. Kabilang si Lea Salonga sa magsasalita sa isang forum ng Asian American and Pacific Islander o AAPI. Nakabilang dyan ang Pilipinas. Nasa Instagram account ng dating US First Lady Hillary Clinton na makakasama niya ang ilang pang kilalang Asian na active sa ikinakampanyang hashtag Stop Asian Hate. Bukod kay Lea at Hillary Clinton, kasama rin sila Margaret Cho, Michelle Kwan, Lucy Liu. Yung Lucy Liu, direct kamukha ni Po Kwang. Ano? Oh, pareho silang maganda. Di ba, Tita Sens? Tito Edward K. Alright. Lucy Liu, Padma Lakshmi. Padma Lakshmi siguro sa Bollywood to. Ha? Oo. At, maganda. Nako, patay ka kay Sheng niyan. At Olivia Moon. Katulong rin dito ang National Asia Pacific American Women's Forum o NAPAW-WF. Gaganapin ang forum sa April 21 ng ikapito ng gabi doon sa Amerika. Dahil sa patuloy na diskriminasyon at mga violenteng ginagawa sa mga Asian sa Amerika at ibang bansa, lalo silang nag-ingay at hindi rin sila tumitigil sa pagsasalita bilang paglaban sa Stop Asian Hate at pagkondina sa marahas na ginagawa ng mga sa mga Asian American, lalo na sa mga kababaihan. Isa si Lea sa very vocal sa pagkondina nito na ipinopost sa kanyang social media account. Nako, dapat dito isinama nila si Tita Agnes Miranda o kaya si Tita Cecil Araneta. Sa pagkondina, or probably our friend Josie Isla could be included in this list, VIP list.
Sila at dapat ang nagsasalita dyan because they are known for their stand against discrimination. This anti-Asian hate crime sa Amerika, ito po talaga pong dapat labanan to eh. Dapat bigyan ng hustisya ang nangyari na, hindi lang sa mga Pilipina, kundi po sa iba pang. Nabasa ko po, meron ng Indonesian tsaka Mongolian na inatake. Meron pa pong Chinese na nandyan po, nagpapahinga lang sa kanilang balkonahe, inatake ng mga puti. Buti nakasaklolo yung anak at yung mga kapitbahay. Wow! Tingnan po natin, pag dito sa Canada nangyari at nakita namin ni Tito Ricky at ni Tito Ed, Tito Rolly Mangante, delikado kayo. Hahamunin namin kayo ng pusoy dos. Well, kami po yung natatalang pero hindi dapat ito. Go, Leia, go! At saka sa lahat ng mga namumuno rito. Hashtag Stop Asian Hate. Led of course by U.S. former First Lady Hillary Clinton. Ayan, nako. Dapat ito naging presidente nun hindi si Donald Trump Anyways, gaganapin po yan sa April 21, alas 7 ng gabi sa Amerika. Dapat ito, nakakuwan to napanood natin to. Ano kaya link nito? Nahahanapin natin to. Well, sa balita pa rin po tungkol dito sa mga kababaihan. Miss Myanmar to, ewan ko kung nabasa niyo po to. Miss Myanmar reportedly gets arrest warrant for her Miss Grand International speech. Wow! Alam na mo ito, may gulo pong nangyayari ngayon sa Myanmar. The news, it seems Miss Grand Myanmar Han Lei has put herself in hot waters following her speech at the Miss Grand International Finals Night in Bangkok almost a fortnight, 2 days ago. In the show segment, We Stand By Your Side, Han Lei was given the floor to air her sentiments on the civil unrest in her home country. There is still no official confirmation yet, but news are circulating in Thai and Burmese pages that Myanmar allegedly issued an arrest warrant for Miss Grand Myanmar Han Lei, including people who sent her to Thailand in connection with her speech and in being outspoken about her country's ongoing democratic struggles and the atrocities committed by the state's militia. Han Lei was last seen with the Miss Grand International Top 5 in the island of Phuket. Napunta na ako dyan maganda yung Phuket na yan. Where the winners were shooting photos and videos for the amazing Thailand tourism efforts. That in an earlier interview with Grand TV, Han Lei told viewers that she will be taking temporary residence in Thailand while the civil unrest is still going on. It is hoped that the MGI organization, whose advocacy is against war and violence, could help in Han Lei's quest for peace in the ongoing civil unrest in Myanmar. Nako, matindi po ito. Pati yung, sabagay, under po kasi ng military ruling ngayon yung Myanmar Nagkudita sila doon. Because the military saw that nagkaroon daw po ng matinding dayaan. Si Aung Sung Lei po ata ang nanalo, yung babae. Kaya sabi, dinaya, kaya ang military junta nag-stage ng kudita. Pero hindi nila mapigil ngayon yung mga demonstrador. Kahit martial law, sinasabi nila, handyan ang mga tao lumalaban. Lumalaban sila at dami na pong napapatay at nakukulong. Pero the people, because they believe that they did the right thing of electing the presidency para mawala na ang Myanmar under the military rule. Ewan po natin na
hindi mahirap pa nating makapag-comment diyan sapagkat hindi po natin nalalaman ang tunay na nangyari. Yun lang pong mga videos ang napapanood natin na talagang namamaril yung mga sundalo. And of course, the United States of America, sinasabihan nila ang Myanmar. Of course, are they threatening Myanmar? Aba, intrusion po yun sa isang bansa. Pero tingnan po natin kung talagang human rights violation talagang matindi. Posibleng makialam po yung ibang mga bansa dyan. Sapagkat ang nangyayari nga dyan, sabi nga nung Amerika, dapat hindi ganun eh. Ang hirap na mag-explain sa ganun. Ano? At any rate, sana nga po magkaroon ng katahimikan yan. Ang isa pa pong gusto kong banggitin dito sa ating portion na world news bago pumunta ng sports, yung pagkakundina naman rather ng mga ibang bansa, particular na ang US or United States of America sa China over Chinese moves sa San Felipe Reef na pag-aari ng Pilipinas. Ito po ang istoryang niya, mabigat na balita ito. US warns China over moves on ally Philippines. Ayan. The United States has warned China over its increasing aggressive acts in the South China Sea and reminded Beijing that any attack on the Philippines would trigger a military response from the U.S. under its defense treaty with Manila. An armed attack against the Philippines Armed Forces, public vessels, or aircraft in the Pacific, including in the South China Sea, will trigger our obligations under the U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty, said U.S. State Department spokesman Ned Price at the press briefing on Wednesday or yesterday. He also reaffirmed the U.S. commitment to come to the aid of Taiwan if it attacks by China. The State Department's declaration came on the heels of Manila's filing of diplomatic protest against China over the presence of Chinese maritime militia vessels around Julian Felipe Reef. The boats, initially numbering more than 200, were first spotted on March 7. The reef is around 320 kilometers west of Palawan. We share the concern of our Philippine allies regarding the continued reported massing of Chinese maritime militia near the Witsan Reef, Price said, referring to Julian Felipe Reef by its international name. China, which claims almost the entirety of the resource-rich sea, has refused weeks of appeals by the Philippines to withdraw the vessels, which Manila says unlawfully entered its exclusive economic zone. Well, Price was referring to the ruling of the Permanent Court of Arbitration based in The Hague, invalidating Beijing's massive claim in the South China Sea and reaffirming the Philippines' maritime entitlements. Price also aired concern over China's ongoing efforts to intimidate in the region, including Thailand or Taiwan. Tensions have risen in Taiwan, which Beijing claims as part of China, with the self-governing democracy on Wednesday, reporting that 15 more planes from the mainland crossed into the island's air defense zone. President Joe Biden has vowed a robust defense of allies and in a rare point of continuity with his predecessor, Donald Trump has supported strong pushback against Chinese assertiveness. Yan po. Susuportahan talaga ng US ang Pilipinas kapag inatake na ng China itong ating
Juan Felipe Rim, atin pala yun. Ha? Ayan, 200 mga barko. Ha? Ang nandiyan, paikot-ikot lang. Ano kaya? Nanghuhuli kaya ng isda yun? Ano? Militia. Ay, hydrogen. Oo, iya. Ang Philippine Deep Sea po, isa sa pinakamalalim na bahagi ng dagat sa buong mundo. Ayan. Meron natang 30,000 na pitang lalim nun . May deposit doon ng hydrogen. Alam niyo po, galing si DJ Ricky Curon kaya alam niya ang deposit na yun. Para sana nag-withdraw tayo. Pag ganun karami yung deposit. Alright, so panatag po ang lagay ng ating Armed Forces of the Philippines at saka yung Navy. Alam mo tayo naman kasi, meron din naman tayong mga attack boat . Pero nung araw, wala pa po yan. Kung kailan lang naging presidente si Duterte, kaya nakapambili tayo. May submarine na nga tayo . Dati may yellow submarine, pero napintahan na raw ngayon ng pula. Alright. Tayo po saksakan ng daming mga barko. Barkong, nung araw, barkong papel. Sa umuusok at nasusunog na dagat. Biro mo bangkang papel. Pupunta ka sa nasusunog na dagat. Ano ilalaban po natin? Pikbong? Anyway, ngayon po, malaki na ang pag-gas natin, pero hindi tayo mananalo talaga sa China kung talagang magkakanatan. Yung USA, yung makapagyera sa China, tayo pa. Kaya hindi natin masisisi si Presidente Duterte. Ang sabi ng mga kritiko, hindi mo kagyerahin. Ba't ka kigyerahin ng China? Hindi man tayo mananalo dyan. Pwede natin sila, kahit sa basketball nga, hindi tayo manalo, lalaki dyan . Higera pa, lalaki ng mga barko niyan. At saka China, dami niyan . May 1 billion yung kanilang sundalo . Saka malalaking pandigmang barko. Pwedeng lumaban dyan yung Russia or kaya China or US pala. Ang US, susuportahan niya ng UK, England, ng mga G7 countries except of course for Russia. Ang Russia, susuportahan naman niya ng China. Ano ba gusto natin? Third World War. Wala na pong matitirang buhay na tao. Pati nga mga amoeba, mamamatay dyan . Pag nagkaroon ng Third World War, naksabog lahat. Huwag nating isipin yun. Walang patapangan ngayon . Akala nyo ba matutuloy yung anumang gerang yan? Yung ginagawa ng China or other countries para makontrol yung yaman ng dagat na yun? Hindi po mangyayari yun. Huwag kayong mag-alala, hindi papayagan ni bro yan. Si Lord pa. God is alive and God is not sleeping. God is just watching everyone. Hindi po mangyayari. Huwag kayong matakot yan. Wala pong ganyan na mangyayari. Well, Amnesty condemns rich world's near monopoly. Ito pa mabigat on COVID-19 vaccine. News from London, United Kingdom, April 9. Richer countries are failing a rudimentary test of global solidarity by hoarding COVID vaccine. Yun na nga sinasabi natin direct. Kaya, Amnesty International said yesterday as it accused China and others of exploiting the pandemic to undermine human rights. In its annual report, the Campaigning Rights Organization said the health crisis had exposed broken policies and that cooperation was the only way forward. The pandemic has cast a harsh light on the world's inability to cooperate effectively and equitably, said Agnes Calamard. Ito yung nakakaaway ni Presidente Duterte, si Agnes Calamard, who was appointed Amnesty Secretary General last month. Ito, nag-report din to about human rights violation ni Duterte sa Pilipinas. Sabi niya, pumunta ka rito, come here and find a dead body in the street. Hindi naman nagpunte Calamard, natakot siguro or what. Kung ano-ano yung pinakikinggan niya report from the critics of Duterte. Kilala ko ito Agnes Calamard. Hindi naman kami close nito, pero he is the newly appointed Amnesty Secretary General.
Well, the richest countries have affected a near monopoly of the world supply of vaccines, leaving countries with the fewest resources to face the worst health and human rights outcome. Ayan, Amnesty strongly criticized the decision by former U.S. President Donald Trump to withdraw Washington from the World Health Organization in the midst of the pandemic, a step now reversed by Trump's successor, President Joe Biden. Calamard called on an immediate acceleration of the global vaccine rollout, calling the inoculation campaign a most fundamental, even rudimentary test of the world's capacity for cooperation. Kaya nga may COVAX facility ang World Health Organization. Nagbibigay sila ng libreng bakuna sa mga third world country. Kinukonsinderaban nilang third world country ang Pilipinas. Bigay ng kalahating milyon, yan 1 milyon. Mga donation po yun ng mayayamang bansa sa World Health Organization. Yes, yung iba po talaga kamukha niyang Pfizer. Tayo dito sa Canada, binitin tayo niyan eh. Galit na galit nga po yung ating gobyerno, lalo na itong sa Ontario, yung ating Doug Ford Premier, buti hindi naging pitbull to, pinagkakagat kayo niyan sa Pfizer. Biruin mo, naka-order na, nabayaran na ata, nagbigay na ng paunang bayad, ibibitin yung kanya delivery dito, nakasara yung borders natin. Bukas po ang borders ng Canada sa mga essential goods at saka mga essential na tao, mga health workers, drivers ng mga delivery ng mga essential products, food, medicine. Yan po, bukas po yan. Sarado lang po yan sa mga gustong tumawid, bumili ng cannabis dito sa Toronto. Sarado po yan sa inyo. Bawal. Yun ang sinasabi natin, kinukontrol talaga. Ang China, nagagalit sila. Hindi po, ang China po, nagpapamudmud sa buong mundo. Ang dami nilang pagawaan ng gamot. Nagbibigay nga ng libre sa Pilipinas. Yan, ang mura na lang nilang binebenta. Nagtataka ko, galit na galit sila sa China. Hindi naman ginusto ng China magkaroon ng COVID-19. In-inspection nila kung yung ba ay laboratory made, yung coronavirus. Lumabas po sa investigasyon ng mga scientists, mga pinagsama-samang expert sa virus from all over the world. Nagpunta dyan sa Europe, sa England, kung saan-saan na. Nagsama-sama, nagpunta sila sa Wuhan, China. O after several weeks na pag-istero, nalaman nila, galing sa isang hayop. Na nalipat sa isang hayop pa. Na yung hayop na yun, kinain ng tao, dinalipat sa tao. Mga exotic food. Yun ang naging cause. Hindi po ginawa sa laboratory ng Wuhan yan. Wala pong pakialam yung pinakamayaman tao sa buong mundo na sinasabing siyang dahilan para gumawa ng COVID at ma-injection na ng kung ano-ano sa katawan ng tao. Ang daming lumalabas na marunong. Ano nangyayari sa karunungan niyo? Tinatakot niyo ang mundo. Ang daming Pilipinong naniniwala. Ang dami nagpapadala sa akin, mga link, mga kung ano-anong video. Ito ang katotohanan sa COVID. Hindi po totoo yun. Sinasabi ko ng fake news yan. Huwag niyong paniwalaan. Scientific fact po ang paniniwalaan natin. Hindi yung ganyang gawang-gawa ng mga kritiko. Saan ka nakakita? Alam na. Ito po ang Pilipino pa yung nagsasalita. Ano alam ng Pilipinong ungas na yan? Tatakutin nyo ang mga Pilipino sa buong mundo. Handyan, pakakalatin nyo yung video. Katotohanan saan? Kagaguhan ng mga tao yan naninira. Sa ginagawang maganda ng mga gobyerno sa buong mundo sa paglaban ng nasabing virus. Nakakasorap po kayo, anak ng dragon. Tulungan natin ang ating mga pamahalaan nasaan man tayo. Kami nasa Canada, tinutulungan namin. Pag sinabi sa amin lockdown. Huwag kayong lalabas. Kami na lumalabas. Essential kami nasa media. Hindi nyo kami maririnig ngayon kung hindi kami lalabas. Sabi ng aming boss, si Tita Cecil Araneta, labas. O di labas kami siya. Lalabas kami, hindi. May hives pa ako Ilan po ang ating masasabi niyan. Tulungan natin ang pamahalaan natin. Sa Pilipinas, tulungan niyo si Duterte. Yung kanyang busy, ayaw tumulong, kritiko ginagawa. Huwag niyang pakinggan yun.
Kung gustong tumulo ng tao, may paraan, may magagawa. Kung gustong manira, yun, daming paninira. Matatapos na naman yung termino ng Pangulo, hindi nyo tigilan. Hayaan nyo muna siyang tapusin yung termino, saka kayo mangampanya. Yung sambayan nyo, baka sampera abutin nyo. Kita nyo nangyari sa 8 diretso nyo? Ni isa walang pumasok sa top 15. Ito na naman kayo. Gumawa na naman ng sambayan, sampera ng bayan. Anak ng dragon. Nakakagutom kayo Okay ba, Direk? Nagugutom ka na ba? At narito ang ating pong huling balita bago tayo maghiwa-hiwalay ay ang ating pong sports balita. Ayan, tapos na yung showbiz natin. Didal po, pangalan ng ating kanyon. Didal 6 outright Tokyo Olympic skateboard entry. Asian and Southeast Asian Games skateboard gold medalist Marjeline Didal will shoot to qualify outright to the Tokyo Olympics as she competes in the Street World Championship 2021 set May 30 to June 6 in Rome, Italy. The week-long event has been classified as the top tier of Olympic qualification point earnings competition. It means the top 3 finishes in both men and women's division will directly advance to the quadrennial games or to the Olympics regardless of their position in the current Olympic rankings. The 21-year-old Didal on course of snaring one of the 20 slots to the Summer Games slated July 23 to August 8 as he is presently at number 14. O, di pasok na siya, 20 kukunin And should be higher since only 3 entries are allowed per country. Nako, papasok na yan. Well, yan po ang kabuuan ng ating mga balita alas 4 ngayong Huwebes, April 8. Ito po inyong kaibigan Mondatol, Balitang Bayan ng TOMz Radio Toronto. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Lahat na mismo nasa'yo. Ang ganda, ang bait, ang talino, inggit lahat sila sa'yo. Kahit pa itapat mang kanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Hindi akalaing sabihin mong ako na yon ang hinahanap mo. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat. Kinikilig pa rin ako, ang sarap magmahal pag panalo. Nag-iisa sa puso ko, di kaya di na pa magbabago. Ako ang pinili sa dami ng ibang nirereto. Hindi akalaing sabihin mo nga ako na lang ang kulang sa iyo. Oh, nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita
Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.